Yo, good morning mga ka-right, no? Ba na to si Alexander Verdon kapag pikapi pambuang. So ang ang topic ngayon or ating content ngayon ay maggagawa tayo ng inilaw na puso ng saging. Hanap na tayo mga ka-right. Right. Mr. Right. Alexander, maghahanap kami ngayon. May nakita na kaming isa. Yan mga ka-right, puso ng saging isa. Ito hindi pa tapos kaya hindi muna natin kukunin. Yan. Right. Content namin yung puso ngayon kasi Valentine's Day ngayon, no? Oo nga pala, no? Lah, ano to dito? Yun, may isa pa. Dalawa na. Dalawa. So, yun mga ka-right, puso ng saging content natin ngayon kasi ano ngayon Alexander Verdon? Araw na mga puso na yan. Gago! Alright, kaya kikilawin natin mga puso nila kaya kasi kami walang kapuso. Ano yan mong place mga ka-right? Yan, tatlong puso ng saging of strong turn. As itong uban, parang naunahan na tayo dito ah. Doon ka rin lagi ito, Bird. O, ito rin isa dito, no? Isa. Kunin natin yung maya. Gawa muna tayo ng gawan. Hanap muna tayo ng puso. Tsaka gawa tayo ng para kuha. Naadagan? Yan, may isa dito. Malaki. Yan. Alright. Hanap tayo ng puso ah. Ayun, gagawa muna tayo ng dugit. Alberto! Gagawa muna kami ng para kuha ng saging puso. Hello. What's up, motherfuckers? Oh, gagawa muna kami ng anong tawag nun? Pangkuhit? Sungkit. Pangsungkit ng puso. Mga kareto, kutsilyo. Aligsik lang. Yung lubid. Lubid. Tsaka yung kawayan para lalagyan ng kutsilyo. Oh, di ba? Yo mga ka-right, mangunguha na tayo ng puso ng saging. Content natin ngayon kasi Valentine's Day. Puso ng saging. Kilawin natin yun. Kilawin natin yung mga puso nila. Mga pusi nila. Bardo mo eh. Ano na? Oh, isa. Yan mga ka-alright. Pagsungkit ng saging. Oh no. Putang ina mo, ginagawa mo. Oh no. Alright, tikto tayo mga ka-right. Pack yung mga ka-right. Yan. Iwan natin isa. Eh, ito saan ibili?
Yan mga ka-right. Let's go. Yan. Pupuntahan natin yung ikalawang susungkitin natin na puso. Yan mga ka-right. Sabat. Yan si mga ka-right video. Alright. Ito na. Para rin na sulit mo dito. Malah. Langit. Ano di ba? Ano ba ito? Susuot tayo sa mga libon na. Ayaw. Ayaw. Daro, nampin na ko. Daro. Nasa tubangan ba? Ha? Ha? Yan mga-alright. Alright, tapos na kami magkuha ng mga puso ng saging mga kareta. Sad to say mga karet, palpak. Hindi na videohan, hindi nakita ng tagapag-video na hindi na pala nagpi-play yung video niya. So ito na lang mga karet. Ang gawin natin yan mga karet, pakikitain ko kayo. Yes, Day. Papakitain para sa taong papakita ko sa inyo na ang kuha namin. Yung mga kuha namin mga karet. Yan mga karet. Yan. May 5 tayong puso ng saging mga karet. 1, 2, 3, 4, 5 puso ng saging mga karet. So kakainin natin ang mga puso nila mga karet kasi wala tayong Valentine's Day. Right. Gagawin natin ngayon papakuluan na lang para lutuin at saka lagyan ng mga recados. Right. Mga ka-right, tatanggalan na namin ng mga matitigas na bahagi. So ito yun, no? Si Tambalulo. Si Tambalulo at si Biligios Rico. Baka may kuhan ka, i-dibir dun. May nung tawag dun, syagit sa labas. Shoutout mo. Kaya kakatin ko yung unang shoutout mo, pangit mo dun eh. Shoutout na. Mga friends to na si Nami Lasis o si Laina. Subscribe sa mga video. Puro bababayo. Okay. So ikaw, Biligios Rico, may shoutout ka? Wala. Kaya na lang, pass muna. So ayan, ganyan pagtripan yung puso ng saging. Di man. Kasa. Si kasa. Di okay lang maglimay. Ato na ay, mantara mo. Ato ba sa mga ilang punya? Sige mo. Dali naman yung tao. Ilakan kuan ba? Ilakan na rin mo ba? Yung mga mo sa'yo. Balik ba ito? Ada pa ba? Okay. Ato na. Right. Video Kita balok lang mix. So, shout out nga ako sa mga kasamahan ko sa Team Gala, kay Boss Jayox at sa iba pa, yung ibang mga kasama ko doon. Salamat pala sa mga tips nyo sa paggagawa ng vlog. Right. Shout out nga pala ako sa asawa ko na bagong buhok. Oh, nung sunod gagawin. Papakuluan na natin yung puso na saging. Hindi ko hangar sa pulo-pulo. Papakuluan na natin ang puso. Yan, pakaluan mo dyan sa kwan. Ano kalo na walang tubig na. Yun o. Yun o. First step. Lagyan natin ito ng tubig. Tubig ng saging. Yan na mga katambalolo. Buto lang lagi mga katambalolo. Lumpuros palpak. Ilagay na natin. May tubig na ba yan? Right. Too big. Too small. Ilagay natin ito ng ilang oras. Ilang oras. Yes. So, asa na ang takip? Na pinamaigi. Two hours later. Right. Yo mga ka-right, ayan, malambot na ang puso ng saging mga ka-right, no? Kukunin na ni Mr. Alexander Berdon. So, Berdon, do it your fucking shit. Ayun na ang kana, Kimpit Berdon. Ano kaya ini para din ha? Nabara? Yahoy natin, nabara din. Yan, isa. Ito lang mga maliliit na
Yung puso mo. Dalawa. Tatlowers. At 5. Right. Ayan. Chachapin na yan ni Alexander Berdoni. Berdoni, do it. So ito naman, iwan natin tapos kumain yung matigas na parte. Matigas na parte. Ano dumi? Yan ito matigas na parte. So okay na ang na-chop na natin yung puso Ngayon magkakayod na tayo ng niyog para sa gata. Alright! So ayan mga ka-right, tapos na tayo sa ating gata. Sunod naman ang paghalo sa ating mga ricados. Right. Ayan mga ka-right, tapos na ang mga ricados at saka yung puso ng saging. Ngayon gagawin natin is sa tawag na, maggagata na naman tayo ng niyog. Una natin ang gata. Kay butang og suka ma. Yan, suka ng coconut suka. Yan, right. So, antay lang tayo mga ka-right Celia Biscuit ko. Nagtitimpla na si Cecilia Biscuit ko. Sawa ni Boysi ko. Excuse me. Hindi man ako wala nadama ni. Mga ginanga pa ito itong may kuwelwa. Lagi sigurado ka naman ni kalakad natin. Dato ka lang ko na si Alma. 55 lagi. Ang galon dito. Sige na. PJ. Sa gulan tani ko. Ano pa kitawag? Isig man. Sa na, isog daw yun. Isog daw mga ka-right. Alam mo ba ano yung isog mga ka-right? Yung hindi makausap-kausap, galit agad. Yun yung isog. Kung ani ko dayo ron Ikaw ba ma? Tuno. Asas. Ikaw ba? Nangunaw ra ba ko gahapon? Ayan, pinuga na. Anong Tagalog ng pinuga? Piniga lang pala. Pwede lang dai. Dan mo. Ina nakilala po sa bayo. Tiyan, nga lang, tiyan nga. Ikaw nagpalis lamas. Atian. Sige tayo. Ang bitong pandi. Saan? Naman. Diyan na dala. Ano saan? Oo, di. Ilokang ko. Beauty atok mo. Butaw na ko niya. Sige lang, daganan sa ganyan pala. Ganyan maghugas ng kamay ang mga tao dito mga karoy. Oh, may naman dali. Oh. Hindi ako nang kita na ako tumilawan. Tigasan mo. Tigain mo sila biswik ko. Di na, buta na suka balik. Pero ba't mo sabaw ko ano sa? Yan, titimplahan na natin mga karoy Kuman natin kung okay na bang suka or kulang pa. Diba? Diba? Right? Oh my God! Wow! Sili din ako.
Ang dahil mo. Sa taas mo ba? Pamili kayo? Mga karat. Great taste mga ka-right. Lawang pa mga Tulaw. Yung kanisa. Nasagol. Rat. Rat buang. Ulit din naman. Finished product. So inutuon pagbuhat mga ka-right ang puso sa saging nga kinilaw. Ganon gawin ang puso ng saging na kinilaw mga ka-right. So salamat sa pag-view mga ka-right at huwag niyo kalimutan ang pag-subscribe. Thank you and God bless. Goodbye.